Hello everybody! Tulad ng promise ko, nandito na ang taste test ng ilang items mula sa Kumori Japanese Bakery. Yes, welcome back to my channel. At kung ready na kayo, ready na rin ako para sa taste test. Unahin na natin ang melon pan. This is soft bun with thin layer of cookie dough. At mabibili nyo to sa halagang 42 pesos. So, tignan natin yung appearance niya. Para siyang simple bun, pero binalot siya ng cookie dough, kaya nagkaroon siya ng effect sa labas. Para siyang melon. At malambot talaga siya. Yan. Tikman na natin ngayon. Iba talaga kapag fresh yung bread. Lasang-lasa mo. Iba to. Ito naman yung pangalawa, ang sukiyaki bun. Malambot yung tinapay niya, tapos ginrill nila konti. Merong lettuce at sukiyaki beef at Japanese mayonnaise sa loob. Mabibili nyo to sa halagang 88 pesos. So, ito na. Tikman na natin yung kanilang sandwich. Rock. Ito na yung pangatlo, ang hanjuku cheesecake. Hanjuku chocolate at hanjuku original. So, ito yung half-baked Japanese cheesecake na mabibili nyo sa halagang 43.75. Ang hanjuku cheese, sabi nila, melt in your mouth. Ngayon ko malalaman. Excited na ako talagang matikman to eh. Kanina pa. Ano ba to? Sobrang soft. Talagang nag-melt sa mouth ko. Halos, nung umuya ako, wala na akong nanguya. Kasi, nag-melt na siya. Lasang-lasa mo talaga, fresh yung cheese. At itong kanilang chocolate flavor. Melt in your mouth. Yeah. Wow! Nag-melt na siya talaga. Pagkagat ko pa lang, nag-melt na siya. Sarap. Ayan, natapos na ang aking taste test sa ilang bread and pastries ng Kumori Japanese Bakery and Cafe. At nagustuhan ko siya. So, that's it for today. I hope you like this video. Don't forget to click like, share it with your friends, and put your comments on the box down below. Till next time, and thank you very much for watching. Bye-bye!